Magandang araw sa iyo. Sa channel na ito, welcome na welcome ka. Dito, hindi huhusgahan ang bilis o bagal ng pagkatuto. Basta may progress. At sa huli, gaano man katagal, ay matututo rin. Magtiwala ka lang. Kung kaya't, halika na. Manihin natin ang math. Sa nakaraang video ay kinilala natin ang branch ng math na tinatawag na statistics at kung bakit ito mahalaga sa atin. Ngayon naman, sa video na ito ay pag-aaralan natin kung paano mag-organize o mag-ayos ng data o datos upang mas masimplify ito at mas mabilis intindihin. Pero bago yan, ay panoorin muna natin ito. Tumungo naman tayo sa kung paano mag-organize ng data. Hindi limited sa iisang paraan lamang ang pag-organize ng data. Sa part na ito, kailangan mong paganahin ang iyong imagination at creativity. Pag-isipan mong mabuti kung paano mo nga ba may papakita sa paraang mas madaling intindihin ang data na nakalap mo. Pero, ang kadalasang style ay ang paggawa ng table. So, ang most common na style ay ang paggawa ng table. Ayan. Kagaya ng aking sinabi sa last video, ang most common data organizing tool sa statistics ay ang table. Kung kaya sa lesson na ito, ay ating mas lalaliman pa ang ating pag-unawa sa paggamit ng table. Therefore, ang topic natin for today ay frequency distribution table. Inisip ko kung mas makakabuti ba kung mag-define muna tayo ng terms kagaya nung nakaraan. Pero sa pagkakataong ito, sa tingin ko ay mas tatatag sa'yo kung mag-define tayo ng terms as we go along. Okay ba yun? Alright. Sa part na ito ay may nakikita kang 40 na numero. Ipagpalagay natin na ang mga ito ay weight or timbang ng isang klase ng 40 na students. Let's say, ang klase nyo. Kung ganito lang ang itsura ng pagka-present ng mga timbang, mapapatanong ka, para saan ito? Does this even make sense? May patutunguhan ba ito? Bakit tayo napapatanong ng ganito? Kasi po, bagamat naka-arrange sila in rows and columns, ay parang wala lang, walang impact. Yun na yun, di ba? Pero makikita natin mamaya na mas magkakaroon ng silbi at mas lilinaw ang impormasyon kung maisasaayos natin ang mga numerong ito sa isang table. Kumuha ka na ng papel at panulat para sabay nating gawin ang table. Okay ba? Ngayon, let's do a quick scan of these numbers para hanapin ang pinakamataas at pinakamababa. Bibigyan kita ng 10 seconds para gawin ito. Time is up. Nakuha mo ba ang highest at lowest numbers? Nalaman nating 59 ang highest number at 45 ang lowest number.
Ipa-plot natin ang range ng 45 to 49 sa isang column na ating lalagyan ng header na weight. Gawin mo rin ha. Sa kanan ng unang column ay gagawa tayo ng isang column na tatawagin nating tally. Sa pagtatali, every time makikita natin ang isang number, ay maglalagay tayo ng guhit sa tapat ng parehong number sa unang column. Kagaya nito, 46, 55, 56, 58, 49, 58, 58, 58, 59, 58, 54, 50, 58, 51, 55, 51, 59, 57, 52, 56, 59, 54, 54, 52, 59, 47, 57, 58, 50, 46, 45, 56, 55, 57, 58, 58, 50, 54, 53, 51. Ngayon naman, ay gagawa ulit tayo ng isa pang column kung saan natin ilalagay ang total ng mga guhit na nasulat natin. Ang column na ito ay tatawagin nating frequency. Sige, mag-total muna tayo. 4, 9, 3, 3, 3, 4, 1, 2, 3, 3, 1, 0, 1, 2, 1. Mula sa mga total na sinulat natin, ating maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng word na frequency. Sa Filipino, ang salitang ito ay katumbas ng salitang dalas. Frequency o dalas. Sa 40 na numbers, gaano kadalas mo nakita ang 59? 4 na beses. Ilang beses mo nakita ang 58? 9 times. O 9 na beses. Gaano mo kadalas nakita ang 57?
3 times. Naintindihan na ang frequency? So, itong table na ito ay tinatawag na frequency distribution table. Sa table na ito ay makikita ang tinatawag na ungrouped data. Ungrouped meaning hindi nakagrupo. Sa table na ginawa natin, hindi natin group ang mga weights. Basta ang ginawa lang natin ay i-note ang frequency ng bawat isang weight. So kung may ungrouped data frequency distribution, which is ito, syempre meron ding grouped data frequency distribution. Paano naman natin ito ipapakita using the same data? Ano ang i-group natin dito? Simple lang. Siyempre, yung weight. Kunyari, gusto nating i-group into light, average, at heavy. Yung mga magagaan, doon natin ilalagay sa light. Yung mga mabibigat, doon natin ilalagay sa heavy. Yung mga katamtaman ng bigat, ay doon naman natin ilalagay sa average. Example lang ito, syempre. Pero, nagets mo ba ang ibig kong sabihin? Now, gagawa naman tayo ng grouped data frequency distribution. Sisimulan natin sa pag-determine ng range. Ano naman ang range? Ito ang difference ng highest value at lowest value sa data. In this case, ang highest ay 59 at ang lowest ay 45. Therefore, ang range is 59 minus 45, which is equal to 14. Ang next na step ay magde-decide tayo kung ilang grupo ang gagamitin natin. Itong grupo, class ang tawag dito. Let's say nag-decide tayo na gumamit ng 5 grupo o 5 classes. Siyempre, pwede kang gumamit ng 3, pwede kang gumamit ng 6, depende sa'yo yan. Pero, for this example, let's decide on 5 classes. So kung ganon, ganito ang gagawin natin. Kukunin natin ang class interval. By dividing the range by the desired number of classes. Ito ang range divided by the desired number of classes, which is 14 divided by 5, which is more or less 3. If we round off the number, then we will get 3. Dahil nakuha na natin ang class interval, i-plot na natin ang classes simula sa lowest. (45, 46, 47, 48,
49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Nakita nyo kung ano ang class? Nakagawa tayo ng 5 classes. 1, 2, 3, 4, 5. Nakita nyo rin kung ano ang class interval? Ang class interval na 3, ang ibig sabihin niyan ay may 3 number na laman ang bawat class. To simplify, burahin natin yung mga nasa gitna at i-keep natin ang lower at upper limits. So ngayon, ganito na ang hitsura ng classes. Ang column na ito ay tatawagin nating weight. Kasi, weight pa rin naman ang laman nito. Ginroup nga lang natin. Then after this, gawin natin ang the same process pa rin. Magtatali tayo at magtutotal ng frequency. Gawin mo rin ha. $46, 55, 56, 58, 49, 58, 58, 58, 59, 58, 54, 50, 58, 51, 55, 51, 59, 57, 52, 56, 59, 54, 54, 52, 59, 47, 57, 58, 50, 46, 45, 56, 55, 57, 58, 58, 50, 54, 53, 54,
51. So, ang frequency ng class na ito ay 16. Ang frequency ng kasunod na class ay 10. Ang kasunod ay 6. Ang frequency ng kasunod ay 4. At ang frequency ng pinakamababang class ay 4. 16 plus 10 plus 6 plus 4 plus 4 is 40. So, well accounted for lahat ang 40 na students. Gusto ko naman i-inject ang concept ng cumulative frequency. Ano naman ito? First, pag sinabing cumulative, ang ibig sabihin nito ay may rolling number ka. Meron kang i-add. So, ang cumulative frequency, ito yung total ng frequency ng class interval na tinutukoy at ng mga frequencies sa ilalim o sa taas nito. Ituloy natin ang table to include the cumulative frequencies. So, una, gawin natin ang tinatawag na less than cumulative frequency. Pag sinabing less than, ito ang frequency ng class na tinutukoy plus yung lahat ng nasa baba nito. For example, itong last na frequency, ang less than cumulative frequency niya ay 4 dahil wala nang ibang class sa baba niya. Pero, pag sinabing what is the less than cumulative frequency ng class interval 48 to 50, it will have to be ang kanyang frequency na 4 plus ang frequency ng class interval sa baba niya. So therefore, this will become 8. Now, ang less than cumulative frequency ng 51 to 53 ay 14. Ang less than cumulative frequency ng 54 to 56 ay 24. Because that's 10 plus 6 plus 4 plus 4. Whereas, ang less than cumulative frequency ng 57 to 59 ay, syempre, 40. E ano naman yung greater than cumulative frequency? Ito yung frequency ng class interval na tinutukoy mo plus yung frequency ng mga class interval sa taas niya. Okay? So, dito tayo magsimula sa taas. Ang greater than cumulative frequency ay 16, which is yung kanyang sariling frequency. At dahil walang class interval sa taas niya, siya rin ang kanyang greater than cumulative frequency. But, for class interval 54 to 56, hindi 10 ang kanyang greater than cumulative frequency dahil meron siyang class interval sa taas niya. Ang kanyang greater than cumulative frequency is 10 plus 16, which is 26. Ang kasunod, this will be 32. Then, 36. And of course, 40. Ang susunod na term na gusto kong i-introduce sa'yo ay ang true boundary. Tingnan mo itong last two class intervals, 48 to 50 at 45 to 47. Ang class interval 45 to 47, ang upper limit niya ay 47. Samantala, ang class interval na 48 to 50, ang lower limit niya ay 48. So, ang upper limit ng isa na 47 ay hindi nag-meet sa lower limit ng isa na 48. Ibig sabihin, ang dalawang number na ito na 47 at 48
ay hindi tunay na boundary. Ang tunay na boundary is that number where they meet halfway. Therefore, the true boundary is 47 plus 48 divided by 2, which is 47.5. Ang 47.5 ang true upper boundary ng lowest class interval at ito rin ang true lower boundary ng next class interval. Sige nga, isulat natin ang true upper boundary at true lower boundary ng 5 class intervals na ito. True upper boundary, true lower boundary. Siyempre, itong si class interval 57 to 59, wala siyang upper boundary, di ba? Kung titingnan natin ang class interval 57 to 59, pwede rin natin sabihin na ang 59 ay merong true upper boundary na 59.5. Pero dahil wala naman siyang class interval sa taas niya, pwede rin natin sabihin hindi applicable or not applicable. Pero meron siyang true lower boundary, which is ang gitna ng 57 at 56. Tama? So dapat ang kanyang true lower boundary ay 56.5. Ang kasunod na class interval 54 to 56, ang kanyang true upper boundary ay syempre 56.5 din. Na-observe? Ang kanyang true lower boundary ay 53.5. Ngayon naman, sa susunod na class interval 51 to 53, ang kanyang true upper boundary ay 53.5, which is yun ang true lower boundary ng class interval sa taas nito. Ang kanya namang true lower boundary ay 50.5. Ngayon naman, sa class interval 48 to 50, ang kanyang true upper boundary ay 50.5, which is the true lower boundary ng class interval sa taas nito. At ang kanya namang true lower boundary ay 47.5, which is yun din ang true upper boundary ng huling class interval. Ngayon naman, pwede nating sabihin na ang true lower boundary ng huling class interval ay 44.5. Ngunit, since wala naman siyang class interval na kasunod, pwede na rin nating sabihin na ito ay not applicable o hindi na kailangan. Ngayon naman, burahin muna natin ito. Ang true boundary ay tinatawag ring true limit. For example, for the second interval, ang lower limit niya ay 48, pero ang true lower limit niya ay 47.5. Meanwhile, ang upper limit niya ay 50, pero ang true upper limit niya ay 50.5. Gets ba? Pwedeng i-rewind ha kung hindi na gets. So, para lang makumpleto natin ang table na ito, ilagay muna natin ang kanilang lower limit at saka upper limit. So, ang lower limit nito ay 57. At ang upper limit ay 59. 54, 56, 51, 53, 48, 50, 45, 47. And the final term to introduce in this lesson ay ang class mark.
Ano ang class mark? Ito ay ang gitnang number sa isang class. For example, ang class na 45 to 47, di ba pinakita natin kanina na ito ay supposedly 45, 46, 47, pero sinimplify lang natin by getting the lowest and highest numbers. Ang number na 46, yan ang class mark. Kasi siyang nasa gitna. Siyempre, dahil 3 lang ang laman ng interval, madaling intindihin na 46 nga ang nasa gitna. E paano kung maraming numbers ang laman? Simple lang. I-add mo ang upper at lower limits, then divide the sum by 2. Ngayon, kumpletuhin natin ang table by writing down the class marks. 58, 55, 52, 49, 46. Ayan. Kung pag-aayos ng data ang pinag-usapan natin ngayon, sa susunod na video naman ay pagpapakita ng data ang ating pag-uusapan. More specifically, pagpapakita ng data sa pamamagitan ng tinatawag na graph. Excited ka na bang matutunan ang iba't ibang uri ng graph? Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, baka pwedeng mag-request sa iyo na i-like ang video at i-share kung maaari para mas marami pang estudyante ang ating matulungan. Sa tulong mo ay marirecommend ni YouTube ang video na ito sa mga kapwa mo mag-aaral. I-click na rin ang notification bell para ma-update ka kung may bagong upload na video. At syempre pa, mag-subscribe na rin to this channel. It would inspire me very much to create more videos like this for you. Hanggang sa muli, kita-kits sa isa na namang episode ng Manihin Natin ang Math.